Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Rose, isa sa mga bago ninyong tambalanista. Kakadiscover ko pa lang po sa tambalan pero gusto ko nang ipagkatiwala sa inyo ang lihim ko na matagal ko nang itinatago. Ay, halatang bago pa lang to sa atin, partner. Hindi niya alam kung paano natin sinusplok ang mga taong kakilala natin, lalo kung juicy ang chika. Medyo na-excite ako na natakot ako, partner, kasi Bakit? matagal nang itinatago. Oo. Ibig sabihin, kapag ang Nako. sikreto, Ay matagal nang itinatago. mabaho. Ibig sabihin matindi, tama, mabaho eh. Alamin. O eto na. I was just 3 years old when my papa died. Nakahanap ng bagong pag-ibig si mama sa katauhan ni Tito Ramon. May 2 anak ang stepfather ko. Si Ate Angel, 10 years older than I, at si Kuya Paul, 7 years naman ang tanda sa akin. Ang swerte ko kasi ang babait nila at hindi ako itinuring na iba. Nang magdesisyon sila mama at Tito Ramon na magsama na, mas lalo akong naging close kila Ate Angel at Kuya Paul dahil sa isang bahay na lang kami nakatira. Sa loob ng maraming taon, masaya ako sa bagong pamilyang nabuo namin. Hindi naman kami mayaman, pero natutustusan nila Tito Ramon at Mama ang mga pangangailangan namin. Naging komplikado ang mga bagay-bagay nang tumuntong ako sa edad na 19. Nakakahiyamang aminin, nagkagusto ako kay Kuya Paul. Nagkagusto ako sa anak ng itinuring kong tatay at nagpakatatay sa akin sa loob ng maraming taon. I fell for the guy na buong buhay kong itinuring na kuya. Hindi ko alam kung kailan o paano nagsimula ang kabaliwan ko. Nagising na lang ako isang araw na excited kapag alam kong uuwi siya galing sa trabaho. Kausapin lang niya ako sandali o tingnan saglit, parang gusto nang kumawala ng puso ko sa dibdib ko sa lakas ng tibok. Masaya ako kapag nakangiti siya. Malungkot kapag alam kong bad trip siya. Nagkagusto naman na ako sa ibang lalaki before, pero for the first time in my life, pinangarap kong ikasal at na-imagine ko na si Kuya Paul ang naghihintay sa akin sa altar. Lahat ng gusto ko sa lalaki na kay Kuya Paul, tahimik, seryoso, competent at stable. Hindi nagsishare ng kahit ano si Kuya Paul tungkol sa love life niya, pero nararamdaman ko na may nagugustuhan na siya. Baka nga may girlfriend na. Laging may kausap sa phone habang nakangiti, tapos parating lumalabas. Ang sakit tambalan. One time napansin ni Tito Ramon na mugto ang mga mata ko. Tinanong niya ako kung may problema. Gusto kong humagulgol sa harap niya at ibulalas yung kirot na nakabalot sa puso ko. Pero ang sagot ko, wala po. Paano ko naman sasabihin sa kanya na mahal ko yung anak niya? Para makalimot, nagbisyo ako. Nagpakalasing ako kahit mag-isa. Nagnigarilyo,
Nag-entertain ako ng mga lalaking hindi ko naman gusto sa pag-asang maibabaling ko ang atensyon ko sa kanila. Nagsisikap ako na bago dumating yung araw na sabihin sa amin ni Kuya Paul na bubuo na siya ng sarili niyang pamilya, handa na ang puso ko. Natatakot ako sa sakit na mararamdaman ko kapag sinabi niyang magpapakasal na siya. Tambalan, I am so broken and I feel I am beyond repair. Sinusubukan ko naman to commit to someone else pero wala talaga. Dasal ko pa din na sana isang araw, mabura na lang yung feelings ko for Kuya Paul. Hanggang dito na lang, Nicole and Chris. Sana after 5 years, buhay pa kayo. Grabe ka naman sabi. Medyo bastos ka. Hindi Grabe marunong ka sa amin. magdahan-dahan Di ka- talaga to. Wala kang pagpreno ha. Yung bibig mo dyan Sana ha. buhay pa kayo. May taning pa ng 5 years. Nakakaloka ha. Hindi, feeling ko kilala niya yung tambalan. Feeling ko, sige. Oo, sabi niya, ganyan naman kayo sa amin eh. Binabalik ko bagay. lang. Sa bagay. Hanggang dito na lang, Nicole and Chris. Sana after 5 years, buhay pa kayo. Kasi plano kong magtayo ng business at invited kayo sa opening. Medyo dukha pa kasi ko ngayon, kaya next time na lang din yung alay ko sa inyo. Ang inyong tambalanista, Rose. Okay. Bago tayo pumunta kay Rose, batiin lang muna natin ito, partner. Batiin lang natin ang happy birthday! DBP Director Jaime Paz. Happy birthday, sir! Hi sir, enjoy your special day. Naway maging bongga po ang inyong celebration at naway ang celebration nyo po ay makarating dito sa Love Radio. Yan, and DBP Director Partner. Yes. So, ibig sabihin. Pangmalakasan, mahina na yung lechon dyan. Charot. Happiest birthday, Sir Jamie Paz. Enjoy your special day and blessing po ang madagdagan na naman ng isa na namang taon ang ating buhay. Yes. Happy birthday. Happy birthday! Okay, balik tayo dito kay Rose. Okay, Rose. Well, in fairness naman kay Rose, sinasabi niya naman na talagang ang wish niya ay mabura na lahat ng feelings niya for Kuya Paul. Ganun naman eh. Wala naman tayong narinig sa kanya na ang wish ko, hindi, one time sinabi niya, ini-imagine niya na sana siya yung babae, ganun. Pero sobrang complicated talaga niyan. Parang feeling ko lang, Rose, baka you're looking at the wrong places na jojowain. Kasi yung sinasabi mong hinahanap mo sa isang lalaki, ano ba yung sinabi niya? Stable, tahimik, competent. May mga lalaking ganun eh. Na hindi si Kuya Paul, hindi lang si Kuya Paul yung ganyan. Ang dami ko naiisip ng mga taong gano'n na single, nakakilala ko. Pakilala ko siya sa'yo. Oh, malay mo, di ba? Diba? Malay mo kamukha pa ng Kuya Paul mo. Kaya diba? nga. Same diba? package. Pag nakita mo, naku, ito yun. Correct. Hinahanap ko. Tahimik, seryoso, competent at stable. Madali hanapin yan. Tahimik, seryoso, competent at stable. May mga ganyan talaga. You're just looking at the wrong places. Hindi ka lang Oo. nag-explore. Correct. Or nag-explore ka man, mali pa rin yung pinuntahan mo. Ay, yung in-explore niya, partner, yung mga lalaking sabi niya nga, di ba, no, nagbibisyo siya. So, syempre, ang i-attract mo kapag ka nagbibisyo siya, yung mga nagbibisyo din. Tsaka mali- Hindi yun yung gusto mong tipo Oo ng nga lalaki. May mali eh. May mali eh. Tsaka may mali talaga yung sinabi mong sana buhay pa kayo after 5 years. Mali-mali ka talaga doon eh. Mali ka talaga. May mali Mali-mali talaga ka mag-isip. Actually, partner. Minsan naisip ko mali ang pag-iisip ko pero nung nakilala ko si Rose, naisip ko may mas malala sa akin. Sorry. Bakit? Ba't sinasabi nating mali? Oo. 'Di ba? Unang-una syempre, yun nga, ang turing mo kuya, tunuring mo kapatid, Correct. 'di ba? Anak ng tatay mo ng stepfather mo. That's one thing. Pangalawa, nung nasaktan ng puso mo, mali na naman yung ginawang step na yung sunod na step na ginawa mo. Anong ginawa mo? Nagbisyo. Nagwalwal, nagbisyo, nag-entertain ng mga lalaking kabaliktaran ni Paul, di ba? Di ba? Oh, ano yung pangatlo? Yung pinakamahalagang pangatlo. Yun na ba iiwan ka ng salitang nakakasakit ng ibang tao? Katulad ng ano? Yung sana Buhay pa kami kami after after 5 years. Ano yun? Semi-bastos ka, girl.
May mali Ay, talaga nako, meron talaga. May dapat ayusin muna sa Meron. sa mindset mo. May ganyan. At minsan yung mga ganyan, makakailangan ng professional help. 'Di ba? Baka hindi na kaya ng mga kaibigan lang na nagbibigay ng advice, tambalan na nagmamarunong, 'di ba? Makakailangan na ng professional na pwedeng magbigay sa iyo ng tamang yung tamang mga gagawin kasi may mga experts po sa iba't ibang mga bagay-bagay eh. 'Di ba? Correct. So kung ano man yung hanapin mong expert saan ba to, partner? Ang dapat niyang hanapin, 'di ba? Malay mo, nandiyan na sa Sa tabi-tabi. expert sa takbo ng pag-iisip, 'di ba? May mali. Hindi, pero seriously, Rose, syempre we feel like yung paraan mo para kalimutan si Paul, medyo Mali. sablay din talaga, Oo. 'di ba? Sablay talaga doon sa last part talaga, yun talagang sabi. Sana buhay pa Yun po talagang kayo, Dr. tumatak eh, no? Yung talagang tumatak sa isip talaga namin eh. Kasi kung tama yung pag-iisip, di mo sasabihin yan. Ganito ang dapat na linyahan. Oo. In 5 years, Nicole and Chris, maipapatayo ko na yung negosyong pinapangarap ko at Yan. invited kayo sa opening. Ganon! Hindi Correct. yung sana po buhay pa kayo pa after 5 years. pero tama naman din siya in a way. Yun naman din ang wish natin na hindi lang 5 years kundi another 5 and another 5, 'di ba? 5 decades pa ng ng buhay, 'di ba? Patay na kaming lahat, buhay. Patay na kayo lahat, buhay pa kami. 'Di ba? Ganon. Syempre yun yung gusto natin. Pero sinasabi lang namin yan kasi napag-connect the dots talaga namin na may kaunti talagang may semi talagang problema eh. Pero kung sinabi mo nga, pag natayo ko na yung business ko, libre kayo isang buwan kung ano man Ayan. ito. Halimbawa, grocery or libre 1 month Milk grocery. tea o kaya di ba? Ano mga products or services mo doon. Oo. Tapos libre kami ng isang buwan. Yan. Hindi kami masasaktan. Correct. At saka Oo. sasabihin namin, wala kang problema sa pag-iisip. Diba? Yun, ganun yung mararamdaman namin. Yan. Pero dahil nakasakit ka, Correct, 'di ba? Sasaktan ka din namin. Charot. Rose, joke lang. Rose, balik ka sa dating board. Yan. Balikan mo yung mga dating app kasi yan naman na yung ways of the world. Balikan mo yung mga pwede mong i-date, ganyan. Ibig sabihin, back to square one ka pagdating sa pagde-date. You date other people. Ngayon, maghahanap ka ng, you search for the right places, right app, hindi na namin alam kasi ang tagal na namin di nakapag-date, no? So, yun yung hanapin mo. Kung naghahanap ka ng sinasabi mong tahimik, seryoso, capable, and competent, madaming ganyan. Na Totoo hindi si yun. Kuya Paul. Wag talaga. Correct. Or, pwede rin namang, eventually, mas magandang maging independent ka? Sa tingin mo ba makakatulong yun? Pero Na hindi dukha pa ka ba ngayon, sabi mo. So, wag muna. Diba? Dependent ka pa sa sa parents mo. Dependent ka pa sa parents mo Oo. diba? Pero talagang labanan mo talaga yan. Kami naniniwala kami. Dumaan din naman kami sa pain. Dumaan kami sa sa heartache. 'Di ba? Nabigo tayo do sa mga taong akala natin siya yung makakatuluyan natin pero hindi pala. Pero ito lang ang sisiguraduhin namin sa iyo, Rose. Yung nararamdaman mo ngayon ay temporary Sa lang. true. 'Di ba? Pagkatapos ng lahat ng ito, pagtatawanan mo ang sarili At mo. mandidiri ka. Yeah, sabi Either niya, magtatawa ka or si mandidiri Kuya, ka. na-inlove ako sa Ew, kanya. Nag-imagine ako ng kung anik-anik Oo, kay tapos- Kuya. Ay, Kuya! Nagbisyo ko dahil sa kanya. Sa true. Dumaan din kami sa ganyan. Parang may mga nagrebelde ka sa nangyayari sa paligid mo. Kaya 'di ba, humanap ka ng lugar na kakaiba, gusto mo 'di ba mag-iinom para makalimot. Mga mali 'yun, syempre. Ulitin namin kami, dumaan din kami diyan. Pero pagkatapos ng lahat 'yun, pinagsisihan namin 'yun at natuto kami sa lesson namin. Correct. Sa mga ginawa naming mali. At naintindihan namin na ganun lang pala talaga, pinagdadaanan ito ng posible sino man. 'Di ba? At pag nalagpasan natin 'to, na parang ang galing ko, naging mas maingat na ako next time. 'Di ba? You'll find strength after that situation, after that event. Strength in yourself na mas matapang na ako, hindi na ako basta-basta iiyak. Wiser na rin ako kasi hindi na ako mailib sa best friend ko, sa itinuturing kong kapatid o lalong-lalo na kung kapamilya ko. Sa true. 'Di ba? Mas ganun, madami kang makukuha sa pinagdadaanan mo ngayon. Maniwala ka, and eventually in due time Magiging ayos din ang magiging lahat. okay din ang lahat. Maniwala ka lang. Kapit lang. Totoo. Kapit lang sa ibang lalaki. Huwag kay Kuya Paul. Akala mo hindi mo kaya pero kaya mo yan. Carry mo yan. Sure kami. Oo.
ano lang talaga, feeling ko lang talaga partner sa maling mga lugar lang siya naghahanap ng jojowain eh. Tsaka ganyan pag broken hearted ka, akala mo hindi mo kaya eh. Oo. Akala mo wala nang ibang pwedeng magmahal sa'yo. Akala mo wala ka nang mamahalin. Akala mo hindi mo kakayanin. At akala mo, yan lang yung taong pwedeng magbigay sa'yo ng happiness. Di ba may ganun tayong feeling eh. When we're so broken, we feel like, siya lang yung pwedeng magbuo sa akin. Siya lang yung Oo. pwedeng magbigay sa akin ng kaligayahan na hinahanap ko. Yan. Sorry ka, hindi ganun. Oo. Hindi siya lang. Correct. Madaming ibang pwede at posible. Malay mo, blue eyes pa. Tama, di ba? Diba? Yung isang mata. Correct, yung, Yung isa isa brown. green. Oh, di ba natin masasabi? Siberians. Sa true. Hayop magmahal. Ganon. Kaya mo yan, Di ba? Rose. Oo. Maniwala ka, lilipas din yung nararamdaman. Magiging okay din ang lahat. At kailangan mo talagang palipasin yung nararamdaman mo kasi kinakapatid mo yan. Umayos ka, Rose, ha? Umayos ka sa mga salita mo. Nakaka-lurkay ka. Ingat ka lagi, Rose. Thanks for sharing your story.